back to our channel. Today, we're Lasuno! Sometimes things are not perfect. Welcome back to our baking vlog. So gaya nga ng sinabi ni Amiel, welcome back to our channel! At ngayon, anong gagawin natin? Nagawa tayo ng Vlog! homemade ice cream na different flavors. Ayun. And then we're gonna sell it to a store. Now we'll just eat it all of them. Anong ice cream gagawin natin? One base lang and then we can add different flavors. Okay? Okay, Yeah? let's start! Yes! Let's start baking! So today, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng homemade ice cream. Napakadali lang. So, ang pinaka-basic ingredient is all-purpose cream at saka condensed milk. So, yun lang yung pinaka-basic. And then, pwede mo lang i-add kung anong flavor ang gusto mo. Kung gusto mo ng oreo, ng melted chocolate, ng chocolate chips, or coffee. So, pwede mo lang ilagay yun kung anong gusto mo, kung anong available. So, for now, ang ginawa natin dapat, chilled muna yung all-purpose. Sabi ko muna. Hi, kuya. Hindi po na siya ilong. Additional ingredients, guys. Yung pambuga ng lamok. Nandito sa table. First, nalagay ko na dito sa ating malinis na bowl. That's so funny. So funny. Tapos, italagay mo, bibit natin, dapat mag-double yung size niya. Depende sa speed ng mixer niya. Basta mag-double lang yung volume. Okay na yan. Pag na-wait na, kabila naman. O yan. Medyo okay na siya. Malaki na yung volume niya. So, pwede ko na ilagay yung condensed milk. Yan. And then, lagyan nyo na yung condensed milk. So, itong condensed milk, actually, ang ratio niya is 2:1. Dalawang quantity ng all-purpose sa condensed para hindi masyadong matamis. Pero kung trip mo yung matamis talaga, di dadagan mo yung condensed milk. So, yun na yung tip lang. Always wash hands. So, dito rin natin, ha? Maganda itong shot. Minutes ganun. Basta ma-incorporate na yung condensed milk sa all-purpose cream. Yan. So, ito na yung ating mixture. Hahatiin ko sa tatlo para sa oreo flavor, chocolate flavor, at saka sa coffee crumble. Oh, what's this one? How about kuya? Oh, come on. Yeah. Nothing, I wanna see. Oh, it's ano na. It burned. Sayang, it's okay.
Smells bad. Nasunog! So, sometimes things are not perfect, but it's okay. Sometimes things are not perfect. Sometimes you can try again. Of course. So, what we will do now is, dahil sa yung chocolate, nakakapanghinayang pero kailangan natin ulitin para meron tayong chocolate flavored ice cream. Mas madali siyang mag-melt. Okay? Can I eat one bite? Later na tayo mag-eat ng chocolates. Okay? So, yan. Konti lang muna. Yan. Tapos, lagyan na natin itong chocolate yan. So, mag-melt na siya kapag kumukulo na. Okay? So, hintayin lang natin yung mag-melt. So, while waiting, we can do the other ice cream flavor. Oreo and coffee crumble. Kung na tayo nalalagyan, so natin ilalagay yung ice cream natin. So, mag-pour na tayo ng konti. So, since ice cream, lagyan ng ice cream. Yun ang ating base. And then, nag-crush na ako kanina. Hindi naman nag-crush. Yung nag-iwa-iwa na ako ng favorite na ng Oreo cookies. There. Yummy. Yum, yum. Dahil homemade ito, nakasisiguro tayo na hindi natin tinipid ang ingredients. So, let's add one. Okay. Huwag na natin. Ube kesa. Kunyari, ube kesa pero Oreo to. Okay. Lagyan na natin sa freezer. So, sa coffee crumble, aside from this mixture, lalagyan natin ng mga 1 teaspoon ng coffee powder. Yung dami nun, depende na sa kung ano yung gusto nyong lasa. And then, lalagyan natin ng maraming chocolate chips. Kasi favorite ko yan. Iba, syempre, coffee crumble, kailangan merong peanuts. Pero, wala akong available ngayon. So, okay lang. Pero kung gusto nyo, lagyan nyo na rin, ha? Okay, let's start na po, Daddy. Ito. Yum, yum, yum. Okay. Tapos, yung ating 1 teaspoon na. Pero konti lang siya, sila mga half lang. Mix lang natin para mag-melt yung coffee. What do you think, Dad? Do you want more? More coffee? Pamilin ko lang, ha? I think more coffee. Okay, we'll add more. Guys, hindi kami expert sa paggawa ng ice cream, so tansyahan lang to. Depende sa preference ng taste buds It's niyo. homemade, so you can do whatever you want. Ginawa naman to with love. Yeah, naamoy ko na siya. Okay na ako dyan. Last one. Nagdamakmak na semi-sweet baking chips. Yes, love it. Lalalala. Pagtatampan natin. Okay. Mix. Lalala. So, yun nga, kung meron kayong nuts, kung anong gusto nyo nuts, pwede nyo na ilagay. Lagay na natin sa freezer. Ano naman na siya? Ayun na pala siya. See? So, melted na siya. Okay. Kala ko buo pa kanina. So, I think yung mali ko kanina. Kasi sinilid ko lang, hindi ko talaga na-check yung chocolate eh. So, I thought na nasa loob pa, matigas pa siya. So, mali naman ako. So, everything is good na. Okay guys, since wala na kami makitang lalagyan, eto na lang. So, gamitin kung anong meron kayo. Yes. So, Jollibee tayo. Importante, malinis. Of course. So, ayan. So, nilagay ko na yung natitirang mixture. Wala nang natira. And then, nalagay na natin yung melted chocolate. Oh, sarap. Ay. Oh my God. Sorry, I love chocolate. Ma, you like unhealthy? Chocolates are healthy, just with the right amount. Alam niyo naman, everything that is sobra are not good. Everything in moderation lang daw. Okay. Yep. So, ito na yung binelt natin ng chocolate. Tapos,
Kung meron din kayong marshmallow or nuts, pwede nyo pa rin ilagay. And ang meron lang tayo is chocolate chips. So, lagyan ulit natin. Yan. Favorite din naman ng mga anak ko yung chocolate chips. So, wow! Sarap! Pero kung gusto mo talagang chocolate lang makikita mo, i-mix mo pa siya. Pero ako, gusto ko niyang merong... Or dagdagan mo. Ha? Kung gusto pa nila ng pure chocolate. Yeah. Pero ako okay na ako dyan. Wait lang. Gusto ko may pa-swirl ulit. I'm cutting my hair. I'm good na there. Done? Yeah. So, yun lang. Pagkatapos niya na yung lahat ng mixture, ilagay natin sila. Siguro mga 4 to 5 hours, ano na siya. Matigas na. So, ginawa namin siya ngayon. So, mamayang gabi, meron na kaming dessert. Hi guys, I eat ice cream. Oh, are you excited for Oh. Mommy's ice cream? Yes. Are you gonna vote too? Which one do you like? Comment down What do we below. have? Chocolate, Oreo, and coffee crumble. That doesn't look good. Coffee crumble. Let's see. What do you like, Amelie? Chocolate. Ooh, this one's good. Kuya, you? Oreo. Oh, you get the Oreo? It's a little bit matigas. Can you Di pa just... siya ganun masyadong matigas, pero let's try. How was it, Amelie? Good? Kuya, how was it? It's so good. Yeah. Perfect. Yeah. So we're back. Yan. Tulog ng mga bata sa wakas. Coffee time. Yan, midnight snack. So yun nga, yun lang yung nagawa natin sa ngayon, pero pwede ba naman masundan ng iba pang flavors kapag meron ng other ingredients. So, siguro sa next na i-video naman natin is yung favorite ng asawa ko. Yung boiled potato, baby potato na... Favorite ko ba yun? Oo kaya. Hindi mo favorite eh. Titigil ko na. Hindi mo na favorite eh. Favorite na ng mga anak niya yun ngayon. Pwede na natin gawin yung i-video yung mojos. Yan, favorite din ng mga anak ko yun. Mga ginagawa ko, mga simple lang, pero rock. Yung pwedeng gawin ngayon na nakakulong tayo ngayon sa kanya-kanya nating mga bahay. So yun yung mga i-share namin. Hindi kami mag-share ng mga pang-restaurant. Wala pa kami ganun sa level. Oh. Malang ingredients. Oo. Yun. So more cooking videos from Mommybelley. So yun lang. Enjoy lang namin yung midnight snack and then later matutulog na rin. Kung yan, matutulog na. Matutulog na. Bye! Enjoy! Bye!